Ang rehiyong Bicol ay kilala sa paggawa ng iba't ibang mga produktong gawa sa mga native materials. Matatagpuan sa Naga City People's Mall si Ginang Evangeline Año-Nuevo na 12 taon nang nagtitinda ng iba't ibang uri ng handicrafts. Dati, pili products. Kaya lang pang pandemic, nalugi kami sa pili. Kaya nag-focus na lang kami sa native products. Para dahil malingawan ka mga next generation kung pwede sana, dahil mahali ang native products. Mabibenta pa ini yun, lalo na sa mga dayo. Sa mga dayo po mabenta. Tapos sa mga restaurant na pinagpapatronize nila ang pagiging Pilipino. Samantala, ang mga magkakaibigan namang ito ng Barangay Peña Francia ay napadaan upang bumili ng kanilang mga kakailanganing kagamitan para sa kanilang short film project. Pag-support po since para ma-advertise yung sa direta po and ma-make use man po kang sa to instead na magparatangkilik kadtong sa iba. What if tigdiman po itangkilik taman po si own ta. Sa paglaganap ng teknolohiya, maraming negosyo ang naapektuhan, kabilang na dito ang sektor ng handicrafts. Ating bigyang halaga ang mga taong nasa likod ng mga produktong ito na sumisimbolo sa paglikha at ating kultura. Ito si George Kalner, nag-uulat. The Public.